Formal nang binuksan ang 60 milyong pisong munisipyo ng Calasiao na ngayon ay tinaguriang state-of-the-art municipal building kasabay ng ika-51 kaarawan ni Mayor Roy Macanlalay. Sa talumpating panimula ni Macanlalay, sinabi nito ang araw na ito ang pinakahihintay niya mula nang matupok ng apoy ang naturang munisipyo noong Setyembre ng nagdaang taon. Aniya, ang aktwal na gusali mismo ang makapagpapatunay na mali ang mga kritiko nito. Bukod kasi sa modernong estilo nito, ang gusali ay tinayo sa konsepto ng iwas sunog at nilagyan ng fire warning systems. Pinasalamatan rin ni Macanlalay ang mga kababayan sa pagsuporta sa kanya sa loob ng 9 na taon. You've given me your trust and confidence for the past 9 years. At yun po, utang na loob ko po sa inyong lahat ngayon. At hindi ko po magagawa yun kung wala ang kooperasyon ng mga taga-Sangguniang Bayan headed by Vice Mayor Galan. Hindi ko po nagawa yun kung wala po ang kooperasyon ng ating mga kawani dito sa bayan ng Calasiao. Hindi natin nagawa yun kung wala po kayo, mga kababayan namin, na ulit-ulitin ko po na kayo po ang nagbigay kung bakit nandito si Mayor Roy Macanlalay. Pinasalamatan rin nito ang Sangguniang Bayan sa pamunuan ni Vice Mayor Ferdinand Galang na tumatakbo rin sa pagkaalgalde at makakatunggali ng anak ni Macanlalay na si Councilor Mark Roy sa darating na 2010 elections. Sa panayam kay Macanlalay, sinabi nitong bagamat malabo na maging syudad ang Calasiao sa maliit na land area nito, inaasahan namang mas dadami pa ang negosyo bukod sa mga sunod-sunod na pagbubukas ng commercial banks. Inaasahang isang malaking mall ang mabubuksan sa taon na ito na pag-aari ng Robinsons at ang munisipyo ay siguradong aakma sa komersyal na transaksyon na patuloy na umuunlad sa naturang bayan. Dumalo rin sa okasyong ito sina Congresswoman Rachel Arenas, Mapandan Mayor Ferdinand Galimlim, mga opisyal ng Land Bank, PASG at ang Senior Tesoro Association at ibang sektor ng pamayanan. Para sa Pangasinan Today, Janice Hidalgo, nag-uulat.